Ay sa kanwa tigwallahu ta'ala mga manusia na inadan kanwa Allah sa puun sa isa-isa ginawa. Sabab ron na ay sibut na ron ang lagi-lagi din. Lagi si pobre, lagi si mayaman, lagi si yamanan yan na namdabagriyan siya nabagriyan na lagi-lagi apalay na nuwag. Ayat tinudan na yang kata Allah inna akramakum 'indallahi atqakum. Siya bumi akan pilih. Yang mutakiyatirun Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah. Na si bumi akan pilih sa mga tao si kokiyagiro Allah subhanahu wa ta'ala inna akramakum 'indallahi atqakum. Ay pinakamaranirkan si iku Allah. Buaya pinakamalar ka na ipangkatan si iku Allah. Na sukatataguan sa kanak. So ginawa niyan si iku Allah SWT. Rota na miya kang bida-bida. Romiya kang bida-bida sa mga tao. Ang lagi-lagi dat pala inadnu Allah po si iku abtan Adam a.s. Nagiti sa kabagyang kaya emanan yan. Nadita na di kagmaswara na dita no di ipamagubaan. Yan naman ay karinawik ko mga tao, ang kataguan siran sa paratiyas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mabaloy sa mga tao, mga da'ay, punalon si iku Allah. Sa mga malaika, na ayak, sa mga malaika na ayamanan yan, na paliyad no tumaranis si iku Allah, ugaid na adna matitindusun, ang paglububayan mo pa, maranis si iku Allah. Sa mga malaikat na damiyak kabilangon ikadaklira, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayami alawin yan na si kumasa akia sungiran agusto Jibril si sa Baitul Ma'mur. Mele Rasulullah yan ko to ay mana na Baitul Ma'mur ad na mga malaikaton ad yung di isumbayan. Aya kadaklen na 70,000 ang mga malaikat. Aya ka ba sa Jibril alaihi salatu wasallam na tinaya Rasulullah yang kanan a 70,000 ang mga malaikat ad isumbayang sa Baitul Ma'mur na uman gawi na sumbayang san na 70,000 na makaliw sa 70,000 na diyon din ang pagkakasuy por mga salakaw man ayamanan yan na diyon di sumbayang. Lagi ito mo sa busong sabay Baitul diyon pag sa mga malaika sa yan kaya pirik-pirik ko na din yan. Ugay na siko kadakliran na gusto kababaliran ayamanan yan na mga nutan si iku Allah na adna amatitindusun at pinakamaranis si iku Allah agito sa Jibril alayhi salatu wassalam. So Jibril na inutob ko balay ayamanan niya na miyatin dusi ko mga malaikat amaranis si iku Allah. Na sabab ko kababaliw niya na da'i. Kababaliw niya na sampay si iku ayamanan yan na mga ayat ko Allah si iku Rasulullah na gusto niya ka tundog-tundog ang mga nabi sa gayang kaya dunia. Giyutig ya pakalawan o Jibril alayhi salatu wasalam si iku mga malaikat. Na lagit mabuhay ayamanan yan na mga oripan sa gayang kaya dunia. Ayaw mo pinakamapya o repansi ko dunia na sa mga nabi na gusto mga rason. Na inuto, na kagiya ayaw gali bagiran na so kipagpanampain. Si kuya manan yan nakikalakan si iku Allah. So kipagpanampain si iku mga tao si iku kikalakan si iku Allah na gusto kapuratya si iku Allah. Na so umat, ami ang atin sa gayang kaya dunia na inut kabaloy so kuya manan yan na umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at khayra ummah. Tiyak ka nabilawan si ko mga pagtaw. Sabab, si ko kiyabaliran at da'ay ay pagpanalaniran swala mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyutay di tanong di emana na niya pagupakatan. Timo-timo ni anda mo na mabaloy sulangon o emana niya ng mga tao. Nang baloy sira na da'ay sabab sa emana niya na miyapag silang ko ummat o marhuma emana niya na ikakalimu at pagtaw. Nagyutay sabab mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Iyayamanan niya na andaman ay kapadalman tanong sa paratiyas si iku Allah. At naguyamanan niya na makapagagamas sa mga tao. Diyan kayayamanan niyan na ikakalimuha pagtaw. Nag-iiswayamanan niyan na did na ayamanan niya solinder ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si iku man sa akiyasong o Rasulullah si iku Arsuallah. Si iku kiyasong o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku Arsuallah. Na adunay bitero Allah subhanahu wa ta'ala si ko Rasulullah siyanan kalimintin ko sambayan. So tahiyatul akhir. Assalamu alayka
Ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini bagayron wallah. Agyang ko to apat apa mo magayan. Ini ganyan si ko Rasulullah. Assalamu alayka. So kalilinta datigin na sir kaya Rasulullah. Ayuhan Nabi wa rahmatullah. Ay kakalimo wa barakatuh apakang babarakat ng sukawiyag yagiyan. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hay kadna upama na sa kung ibigan ng kasagyang kanan apat apa mamagaya asok kalilintad na gusto limo na gusto baraka nasa kambuyamanan yan nabigan ng kaon iku Allah subhanahu wa ta'ala assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin sumambuat iku Allah sok kalilintad na gusto ka pipiyagin naman na sana sa iko mga tao amin bibilang at tao aping galbakiran so pinggalbak o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yun ay sabab, asa katano na biyan to katano o Allah. Na ini bagay katano o Allah so kalilintad. Na ayaw mo di pakakuha, na mo di pakaparulis sa iko kalilintad ay ini bagay o Allah. Na so sila ng mga tao apang ganat kanilang sugal ba ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yun ay sabab, agyang kayamanan yan. Naditano si ilikat timutimo, nagiinap pagardaan o Allah. Giin na emanan yan na apiyabon din bayad sa dunia. Na gusto niya katundog-tundog arabon. Na diyon din makabayad sa sabab ako ketero ng Imam Shafi. Si Imam Shafi na rahmatullahi alayh. Natigin na tafakkuruhu sa'a. Hayro min ibadihi 70 sana. Sabdak, maito, at panamuntaman at igo Imam Shafi. Yan daman ay kapakademang wagamatan wagamaslam. Hayro min ibadihi 70 sana. Na mas tumung ko to at tigo. Mas tumuto at tigo Imam Shafi inadigin ko to at 70 ragun api ang ibadatan na orepan at yarima Allah subhanahu wa ta'ala. Nagito'y sabab, agyang kaya timot-timot tanong sina ayabu antab na mabaloy sumagi na tanong katagwan sa kalaksi ko Allah. Na gumabaloy sa mga pamilya at tanong katagwan sa kalaksi ko Allah. Na gumabaloy sa mga siringan tanong katagwan sa kalaksi ko Allah. Na gumabaloy sa mga ginaway tanong makasama sa iko masjid. Mabaloy sa kadandan o palutaw alamang din makapagagama amang galbagiran sugal ba ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah nayakabasa niya man ata'ani dakhala al-jannah sadnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa unod tala ko niyan maanang galbak niyan so pinggalbak ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niya sigurado makumbagyan niyan sa surga Allah. Yun ay sabab asa katano mga orit ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayad na arap at tanong ko kibabat to tanong sa iko dunia na makuha tanong sa surga o Allah ayad na arap at tanong ko kibabat to tanong sa iko dunia na makapagintaw tanong sa ayam ananian na kawiyag ayam ananian na kapakadadaya na guyam ananian na kasusunod na kuyutoy sabab abot panganin tanong sa iko Allah agyang kayakya timot-timot tanong na yamanan niyan, napakambarakat niyan sa yamanan niyan na mabuloy sa mga tao, makapagdamasiran langon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.